Hi guys! Good day! Magandang buhay! I am Riza and for today's video, nakikita nyo naman kung ano ang title ng video na to. So, it's another unboxing na naman ang magaganap dito sa aking channel. So, samahan nyo ako. Ayan na, no further ado. In 3, 2, 1. Like a Hellcat. Ayun nga guys, so nakita nyo na kung ano yung i-unbox natin ngayon. So, syempre may kwento yan. Pero syempre, hindi ko napapahabain yung kwento mo. Ayoko na masyadong mahabang storytelling, kagaya yung dati, dun sa camera. So, ito na nga. So, ang tagal ko na kasi talagang gusto magkaroon ng isang recording set. Kasi, yun talaga yung passion ko. Simulat una pa lang, yung kumanta. Yan, to sing. So, ang tagal na namin nag-i-inquire ni Mommy. Yan, si Mommy ko, full support yan. So, nag-i-inquire siya kung saan ba makakabili online ng isang recording set. Tapos, minsan kasi may bonding kami ni Mommy na sabay kami nag-browse ng FB. And then, yun, syempre tinitignan namin. Ayan, Destiny na nag-pop up sa feed namin, yung dati kong music professor na si Sir A. Ayan! So, sobrang happy kasi parang Destiny na naghahanap kami. Tapos, nagsisell siya nun. So, sobrang ang saya, parang answered prayer. Kasi, bakit answered prayer? Kasi, syempre, yung nagsisell nung gusto kong recording set o yung recording set, trusted na namin. Kasi, syempre, talagang specialty niya, music. So, naniniwala kami, ang lakas ng trust namin sa mga specs niya, sa mga advices niya. So, tapos hindi pa kami pababayaan kasi ayan, pwede ko lang siya one shot away kung ano yung mga tanong, diba? So, sobrang happy namin yung Mommy ko. Syempre, ako din, sobrang happy. And then yun, thank you, sir. Thank you. Kasi, hinive mo ko. Ayan. So, yun. So, sa mga naghahanap na within lang sa area namin ng isang recording set, 100% kong nire-recommend yung recording set ni Sir A. So, ilalagay ko na lang sa yung contact details nila sa description box below. Okay? So, simulan na natin ang pag-unbox. Tapos ng aking story. Mababa. Wala pa yata 3 minutes yung story ako. So, hindi masyadong mahaba. So, unbox natin. So, ang una kong nakuwang box. Tananan! Ching! Promo girl! So, ayan. So, meron tayong professional recording stand microphone. So, kanina lang po ito na-deliver. So, ngayon po pa lang talaga sila bubuksan. So, ayan. Samahan nyo talaga ako. Fast forward! Go! So, ayun guys, in-expand ko lang ng konti itong desk stand. So, desk stand po siya. So, ayan. So, ito, i-connect mo to. Ito yung pinaka-ilalagay mo sa desk. At tapos, i-connect nyo to dito. Tapos, ikot lang. Lock. So, pag yan na yun. And then, dito tayo sa kabilang box. Dito sa box na to, sa condenser mic, meron tayong makikitang to. Yan. So, fast forward, go. Ito. So, i-connect natin to dito. Yay!
So, yun guys. So, yun. Naklam namin siya dito sa desk. And, yan siya. So, ang ganda ng stand kasi kung anong gusto mong position, pwede kahit ano. So, yun. So, next yung mismo power cord. So, next guys, is ito namang professional power shield. So, yun guys, ito na yung pinaka-easiest way para i-stand tong BM800. Nakita nyo, ganyan siya. Kasi mas na-absorb yung sound o mas malakas yung effect kapag eto, mas na-ano to sa side na to. To sa part na to. So, ayan, naikabit na rin namin tong power shield. Yan, tinulungan ako kanina kasi hindi ko siya makabit. Ayan. So, last, ito, sobrang excited ako dito, yung V8 sound card. So, tara, simulan na natin to. So, ang laman nito sa loob, yan, may instruction, live sound card, instruction. So, yan. So, doon naman tayo sa uses nitong V8 sound card. So, para saan nga ba itong V8 sound card? Usually, itong V8 sound card, ginagamit to ng mga nagla-livestream or yung mga nagla-recordings, yan. Or yung mga nag-vlogs na may gusto na may quality yung sound nila. So, ano bang meron dito sa V8 sound card? So, ayan, ito yung specs. So, sa V8 sound card, makita nyo, may volume controller for echo and yung volume ng microphone na gamit. And then, meron tayong treble, bass, record, pag-adjust kung gusto nyo mag-record, music, monitor. So, yung dito naman yung mga ibang sound effects. For example, yung may mabalakpak, nagka-clap, may nagpe-pay attention, may kiss, ayan. So, try natin to guys. So, ang importante dito, yan, madali lang naman tong aralin, pero yung important is yung nasa likod. So, ano pa yung nasa likod nito? So, meron tayong Live 1, Live 2, accompany instrument, charging, earphone speaker, headset, tapos yung condenser mic. So, dito muna tayo mag-start sa condenser mic. Yan, dito natin ilalagay ito. Itong cord na ito. Yan, dito natin siya itatap. Yan, sa condenser mic. Tapos, meron tayong live 1, live 2. Ano ba yung ibig sabihin nun? For example, nagla-livestream kayo ng gaming or nagla-live kayo or nag-video kayo for recording. So, yung ginagamit kong phone ngayon, yan, yun yung itatap ko dito sa live 1 or sa live 2. So, meron tong kasamang cord. So, yung cord na yan, ganito yung style niya. Yan, yung tsura niya. USB yung sa isang side. Then, hindi ko alam kung ano yung tawag dito kasi hindi naman ako ganun ka-technical. So, ayan siya. So, alam nyo na yan. So, ikakabit natin yung sa live 1. Then, i-connect ko to dyan sa phone ko. Pero, later na. So, yan. Kabit lang natin. Yun. Kabit ko na. So, meron din tayo dito accompany instrument. So, ano ba yung big sabihin nito? Ano ba yung kinakabit dito or yung tinatap dito? Yung tinatap dito, for example, meron kang guitar, any instrument, yan, tatap mo siya dyan. Or, kung kunyari, laptop or another cellphone, smartphone, na nandun yung background music nung pang-re-record mo. So, yun. So, may another cord pa to. Ganito rin yung itsura. Nakasama rin dun sa box ng sound card. So, ito. Kabit natin. Doon sa company instrument. Yun. So, dito naman, kung meron kang headset or earphones para marinig mo, so, meron yung earphones ko, so, lalagay ko siya dito sa earphone speaker. Yan. So,
Subukan natin. So, ang pagpa-power on ito, long press nyo to. Hanggang sa umilaw. Okay na yan. So, yan. Gumagana na siya. So, guys, nakalimutan kong sabihin. Pwede nyo rin, meron din charging port yung V8 sound card. Yan. So, yun guys. Try natin. Mic. So, yun guys. Try natin. Mic, check, mic, check, mic, check, check. So, okay, di ba? So, okay naman sa akin yung echo. So, dito lang naman yung adjustment niyan. Ayan, dyan lang. Kung ano yung preferred nyo. So, for me, ito yung preferred ko. So, madali lang naman yan pag in-adjust. So, subukan natin na kakanta ko. So, yung kakantahin ko is yung one of my favorite song. And, kanta to ni Ariana Grande. Rendition ni Ariana Grande ng Somewhere Over the Rainbow. Let's try. Saya. Okay, so palakpakan niyo naman ako. Para kunyari may live audience. Way up high, the sunlight that I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, skies are blue, and the dreams that you dare to dream really do come true. Someday I'll wish upon a star and wake up where the clouds are far behind me. Okay na yun ha. Palakpakan niyo ako, palakpakan niyo ako. Sorry guys. So hopefully you like my video, and don't forget to subscribe. Just hit the like and share button. Don't forget the post notification. So that you'll get notified whenever I post a new video in my channel. Once again.